Hey mga kabaho, welcome back to my channel. For today's video, we are going to fly. Ay, hindi. Sa video na ito, magpapalipad ako ng drone. Kasi kahapon, nag-intay yung mga bata. Kasi akala nila makapagpalipad na ako ng drone. First time kong magkaroon ng drone, first time ko rin magpalipad. So kahapon, akala ko makapagpalipad na ako. Kailangan pa palang i-charge bago mag-on. Sana ngayon hindi ako magiging tanga at mapalipad na natin ito. Sige na mga kabaho, maglalakad muna ako. Medyo malayo-layo yung lalakarin ko. Kasi maraming puno dito malapit sa bahay namin. Kahapon nag-intay yung mga bata na makapagpalipad na, akala nila makapagpalipad na ng drone. Tapos nag-set up ako mula alas 3 hanggang alas 6. Hindi, yun pala. Tapos nag-search ako sa YouTube. Nga pala ito yung maisa namin. Malapit nang aanihin ito. Sabi Tagalog ang sanggion eh. Ayan. Punta tayo. Ay na. Ayan. Ano namin yan? Teka lang mga kabaho nangangati na yung bilat ko dito. Ito yung nangyari kahapon. So buksan na natin ito kung paano ito sisirain. Charge the battery for the first time to activate. Mag-charge sa data ane. Gabi na. Bukas na lang, lobat. Hindi makalipad. Alas 6 ako nag-start dito mangulikot. 5:40 na, hindi pa rin nakalipad. Mga kasama kong dito, mga bata. Kahapon hindi successful ang pagpalipad ng DJI Spark kasi hindi ako marunong. First time kong gumamit ng drone. Ngayon, try natin ulit. Ngis ako.
Sayo. Nah. Kaya man ma-record ng animal. Tracing. Sige lang. Nakita ang ginigas ng mga upaw ani ron. Hala, to ang nasa langit. Balik. Balik ko ulan sumpa. Nakita na tang atong kanang imong plaster din na. Naon ta? Plaster kay nang imong balay. Sa taan ka tangkungan. Dili ka ano. Hawag na kaayo. Video mo na. Lagi makita ko itong mga bag sa langit. Hindi ka. Kita daw sila na igalupa. La, ubos na. Babay mo, babay. Ako sa lawi. Dili mo ba na di na nos karton sumdam. Naman ni ah. Tangkos mo biday. Lola. Kusog ka ng hangin ana. Dool ba na dre? Good. Beacon successful. Aircraft is returning. Makita ka diha. Kita ka raw diha.
Wala dagan ta, lagi puwag. Uy, turang Ginoo nako kayo. Sa kaluya.